Hala, nag-89. Ayan, buhay ko. May shout out, Lalaps. Morning host, ayan. Kumusta ka na, buhay ko? Ayan. Ayan, Mera Rose Nation, thumbs up dan. Ayan. May shout out, Mera Rose Nation. Ayan. Jacket ka na, Mera Rose. Linsel Blair, USA, may shout out. Pang tatlong thumbs up host, ayan.
Salamat sa patamsak dyan. Ka-open lang natin mga lalabs. Fresh na fresh. Ay, galing ko lang sa tayo kay Lolo. Ay, ang Linsel Blair. Ay, baba ng bahay. Mas lang balikan ko agad. Salamat. Kasi ng likod ko. Lensen. Yan, buhay ko nagbaba ng bahay. Hello, mega love shout out. Korean, ayan. Korean channel. Your name, Lala. I want to check your Loto. Mega love shout out, Loto. Ayan. Because your logo is Loto. Oh, you have a nice big house. Yeah. 6 million. And Blair. Yan na rin pala yung bahay ni Lindsay Blair. Ayan. Mary Rose Nation. Ayan. Banang bahay. Dati naman akong digit Lindsay Blair sa main channel. Nood ko na lang at ano to, trying our first chocolate buns with marshmallow. Ayan. Hinaan ko lang yung boses ko mga lalabs kasi may tulog na. Vincent Blair. Yan, short video lang pala to lalabs. Watch ko lang yan. Takan ko na lang Linsel. Well, ako'y dikit naman sa'yo, Lala. KGZ, PHTV, galab shout out, Lala. Salamat naman sa ayan, Lindsay Blair, natamtakan ko yung video. Malaki na yung iyong bahay. AGZ, PHTV, tamsak po. Maraming salamat sa patamsak, Lala. Ito yung bahay ni Mary Rose. Malaki na rin pala yung bahay ni Mary Rose. Dikit naman yung ako sa main channel ko, Lalabs, Mary Rose. Thumbs up po upcoming live. Yan, AZZ TV. May sounds, thumbs up po, ayan. There are Aristotle. Shout out.
May sun. Kanina, ganda ng headband. Ganda ba? Nalito tuloy ako. Music. Tuloy ang ating music ha. Ayan, may sans. Meron ka na pong jacket lalabs ay. Malaki na yung bahay mo. Alam ko, nakita ko kanina. Yan, thank you host ay. Buhay ko ng baba ng bahay. Salamat po. Lang anuman po, lalabs ay. Nakadikitan kita kanina kay Sir Aristotel. Ayan, you and me. May kalab shout out, lalabs. Lalabs, you and me. Kumusta ka? Mabuti ay. Welcome to my all cute friends. Shout out. Salamat, lalabs. Si you and me na makulit. Makulit yan si you and me. Please drive carefully. Oh, who is driving? Jesus kay Sir Aris. Opo, kanina yun. Ano yun eh? Jesus kay Sir Aris. Ano yun kanina? Nasa work pa ako nun eh. May sun, kaya bigla akong nawala. May duty pa ako nun eh. Saglit-saglit lang ba? Tago-tago lang. Pagparating yung boss, kunwari lang nagtatrabaho. Kunwari nagbibisi-bisihan. Pag tumalikod, ayan, mag-mobile. Ayan, salamat po sa watch. Kung ano man po. 8 million in the house, may galab shop. Malalas, magdikitan kayo dyan mga lalas. Kaya kanina, may sun, bigla akong nawawala. Eh, ina-cancel ko yung mobile ko. Pag nawala na naman yung bus na puti, ayan, kunwari, dot, toing. Huwag lang magpapahuli, ayun. Kunwari, nagtatrabahong marangal. Kunwari nagpunas-punas, ayun. Kunwari nag-assist ng customer, ayun. Ayan, buhay dan from you and me. Ayan, buhay, pabalikan si you and me. Maliskarte talaga. O kailangan natin lang dumiskarte. Kunwari nagtatrabaho ng marangal eh. Sabi nga, panay kayong mobile, paano tataasan yung sweldo nyo? Buhay ko dan, dikit na, pasukli na yun. Saan location mo, host? Nasa UAE po ako lalag. Nasa Al-Ain ako. Al-Ain. Nasa abroad ka ba, Maysan? 8 million in the house, may galap. Kanina, naglilinis ako ng nagpunas-punas. Inita ako ng amo namin. Sabi ko sa kanya, wag mo nga akong kinisin kasi wala ako sa mood. Baka ano pang masabi ko sa'yo. Sabi ko, meron akong regla kahit wala naman. Sabi ko, don't talk to me please. I have pain in my body. Sa Netherlands lang ako. Ayan, ganda dyan sa Netherlands. Sana all.
Hinto ako eh. Tagal ka na dyan, Maysan. Yan. AGZ Dan po, parang buhay ko. Ayan. Ano ba? Yung Pilipinang parang head namin naka-follow sa akin yun, baka nakikinig. Alam mo kung saan ko sinusuksok yung mobile ko, dito lang sa gilid. Pag nagtanong yung amo, where is your mobile? No, my mobile inside my locker, no? Yung naka-silent lang. 5 years pa lang, oh. 10 million in the house, may galab shout out. AGZ PHTV nagbaba ng bahay. Alam niyo ba, Lalas? Siyempre, nasa sales tayo, di ba? Sobrang tayo nakakapagod. Minsan, para-paraan na lang ginagawa ko. Sabi ko, magsi-CR lang ako. Sa totoo lang talaga. Hindi siya nakikinig. Upo lang ako kasi sakit kaya sa paa. Patay. Uupo ako. Bit-bit ko yung mobile. Mga 10 minutes. Ayan. Maysan, pasilip po. Ayan, sa bahay ni Maysan. Hindi pala ako nagpipin. Nakakalimutan ko na magpin. Hindi mo unang pumasok kami. Nakalimutan ko na tuloy. Buhay ko. Anong bahay mo, Lala? Natin si buhay ko. Ay, yung kanyang bahay. Ayan, ayan. Pwede kita naman si buhay ko, mga lalams. Hirap na katayo lang whole day. Yun nga eh. At kaya sa paa. Hindi. Pag maaga pa, hindi mo mararamdaman yung pagod ba? Mararamdaman mo yung pagod pag malapit ka nang umuwi. Love kita, may galab shout out. Okay. Kumusta ka na, love kita? Dalisa ito eh, si love kita. Tamsak ko. Love shout out, love kita. Ayan. Tagal na ako dito, mga lalabs. 8 years na ako dito sa UAE na walang uwian. Hindi ako nakakauwi ng Pinas. Straight 8 years. Ayan, OTW sa nakapin. Ayan. Sir Enrico, may galap shout out. Ayan. Good morning po eh. Good morning po, Sir Enrico. Kumusta ka na, lalabs? Ayan, 6 million in the house. May galap shout out. Ayan, thumbs. Mga lalabs. Thumbsak host from Nol's TV. May galap shout out, Nol. Kumusta ka na, lalabs? Kumusta na si Nol? Tamsak. Ayan, salamat sa patamsak naman dyan. Abangers, may galab siyang out, abangers. Kumusta ka na, lalabs? Abangers. Yan. Si abangers. Wala yung ating music. Ayan. Abangers nagbaba ng bahay. Nolds din nagbaba rin ng bahay. Lablaban kayo, mga lalabs.
Padikitan yung nakapin, maliit pa yung bahay ni buhay ko. Love kita nagbaba ng bahay. Buhay mahirap dan tamsak. Ayan, padikitan naman si Lloyd, mga lalabs. Walang nang pakat. Naakit ang boses mo, host. Nakakaakit. Naakit ka ba? Ayan. Padami ata ako ng kain ng manok. Kami yung mga lalabs. Dito sa UAE, nangangati na ako sa manok. Alam nyo yung pagkain dito puro manok. Minsan sobrang ka na sa kaka-adobo. Parang nangangati na yung tawan mo sa adobo. Diba sobrang kain ng manok. Yan, dalisay. Panang ba? Dalisay, ayan. Dan po ang buhay ko. Mga totoo yung mga lalabs. Minsan meron ka ng mga butlig-butlig. Kakain ng manok. Kakasawa kaya minsan. Puro manok na lang. Nang minsan sabi ko, naisip ko, pag umuwi ako ng Pilipinas, kakainin ko lahat ng di ko nakakain. Ipapaluto ko talaga lahat mo. Kasi, magluto ka ng iba't ibang klase ng luto. I-adobo mo. Kahit anong luto ng manok. Pero manok. Puro manok. Pero yung manok dito, mga frozen. Isang taon bago ma-expire. Hindi katulad sa Pinas na napaka-fresh ng manok. No? Hindi masarap ang isda dito. Ayan. Sarap pa rin talaga yung pagkain sa atin. Ayan, may balbakwa, host. May balbakwa. Wala. Ano to, mga haram? Ano to, mga Muslim country. Pero open country naman yung UAE. Ayan. Luto nagbaba ng bahay. Korea nagbaba ng bahay. Tamsakan naman si Kula ng uragon mga lalaw. Buhay ko dan po kapatid. Padikitan naman mga lalab si buhay ko. Malit pa rin yung kanyang buhay. Bahay. Malit yung kanyang buhay. Ayan, Nols nagbaba ng bahay. Ito naman yung bahay mo, Nols. Ito natin yung bahay mo. Ayan, 5 million in the house and ganap shop. Ayan, si Nols 601. Ayan, Nols, sa bahay mo. Ayan, nasa Arab country ka din. Tama mo yung sama-sama kayong kumakain. Katan, Indian, lahat dito ng lahi kasama mo. Ayan, Nols, lalaki ata si Nols Marami ditong patan. Ayan, bababahay. Ayan, buhay ko. Nols nagbaba ng bahay. Mesa nagbaba ng bahay. EGZPS TV nagbaba ng bahay. Jingski TV, hello ho. May galab shout out. Jingski TV, madam. Ayan, tusok ka na. Ayan, naramdaman ko yung tusok mo, madam. Masakit. Ayan, baba ng bahay si Korean.
Buhay ko may sandan po from buhay ko ay. Love kita, nagbaba ng bahay. Ayan. Nolds. Yan. Ikit ko to sa'yo, Nolds. Huwag na akong magbakas. Nolds. Lalaki ata si Nolds kasi yung mga kasama niya, puro lalaki. Halo-halo, may ano to, Pakistani, may Indiano, may Nepali, may kasamang kalbo, ayan. Parang ano to, Ramadan na. Tar time. 5 million in the house, may ganap shout out. Mami Net, may ganap shout out. Salamat sa pagbisita, Mami Net. May jacket ka na po, Mami Net. Ayan, no? Dikit ko na to sa'yo. 2 minutes and 10 seconds. Ayan. Walang bakas, ay. Nolds TV Dan, kapatid from Maysan. Nadikitan si Maysan, legit yan at babalik agad yan. Nadikitan ko siya kanina kay Sir Aris. Yan, 6 million in the house, may galab siya. Jacket po, may jacket ka na po, Mami Net. Ay. Oras na ba sa Pilipinas? 1, 2, 3, 4, 5. Ganyong nagising mga lalaw sa. Nagkape na ba kayo? Ayan, 7 million in the house. May galang shout out. Ayan, Mami Net ng baba ng baha. Palablab si Mami Net. Ay. Ito nga yung bahay ni Mami Net. Ay. Tusok ka na. Ayan. Yan, dating dikit ako, Mami Net, sa aking main channel. Ay. 3.1k. Masya ka. Ay. Parang Mami Net. Tamsakan ko na lang to sa aking main channel. Ayan. Mami Net. Ay. May harang ka, Mami Net. Ay. Pati akong dikit. Ay. Love mo ako dan. Tamsak ko. Nolds TV, nagbaba ng bahay. Tapusin ko tong harang mo, Mami Net. Yan, tamsak Bicula ng Uragon. Salamat naman, love kita. Ayan, love talaga kita. At sa patamsak lalang. Mami Net, 2 minutes ang iyong harang. Tatapusin ko. Love kita. Ayan. Salamat, love kita. 8 million in the house. May galag siya. Oh. Love kita, nagbaba ng bahay. Sana yung nakapin, bumuhit na ba siya? Ayan. 199. Ayan, lalas. Buhay ko. 199. Panood ko to sa'yo para mag 200 ay. Ayan. Buhay ko. Panoodin ko to. November 20 day tour at Islands Garden. 199. Yan. Nasa ano ka, hindi ako magbakas sa buhay ko. Nakamin pala si buhay ko ngayon. Ayan. Jenski TV nang bawa ng bahay. Korean yellow color. Yellow color. Ayan, buhay ko. Mami Net, nagbaba ng bahay si Mami Net, palablab si Mami Net, mga lalag. 5 million in the house, may galab siya. Hinaan ko lang yung boses ko para kung bumubulong mga lalag. Alam niyo dito sa abroad, mga lalag, nakatira lang kami sa, ano yun, sa isang kwarto.
hahatiin sa gitna. Gagawing partisyon. So papaupahan ng may-ari yun ng 2 tao. Sa isang kwarto, 2 nakatip. May harang lang sa gitna. Hinaan ko lang yung boses. So yung kapartisyon ko pa naman, itim. Ayan. Salamat host. May sandan, pulpak. Nolds TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Love kita dan sa bahay mo. Salamat from Maminit. Ayan. Salamat Sir Nolds TV from Maysan. Ayan. Maminit nagbaba ng bahay. Ayan. Love Ashraf, mega love shout out. Hello host. Ayan. Thumbs love, salamat sa Maminit pulpak kalimbang from love. 7 million in the house, mega love. Ayan, love kita, full watch. Dikit ko na lalabs. Ayan. Sa full watch ko lalabs. May harang pa. Ayan. Maminit pulpak kalimbang from love. Nolds TV, nagbaba ng bahay. Kala ko si Nolds babae. Sa pala tong lalaki. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan, nag-200 ka na buhay ko. Dagdagan mo pa yan at si Lolo. Naghihintay kakainin yung 10. Ayan. Nolds TV, nagbaba ng bahay. Baka maasar sa akin si buhay ko. Ayan, love kita dan. Sukli, salamat. Ayan. Mga lalabs. Kita niyong nakapin. 200 na siya. Ayan. Gumuhit na si buhay ko. Ayan. Ano yung malit na bahay dyan at nang mapin natin. Ayan, Darcy Jenny, may love shout out. Hello. How are you, lalabs? Darcy. Inolds mo na. 104. Ayan. Nanood natin si Nolds. Ayan, malit yung kanyang bahay. Ayan, buhay ko, lalabs. Huwag mo na kita buhay ko. Ipin kita ulit mamaya. Ipin natin ngayon si Nolds. Pababahay Nolds. Nolds lalabs. Asan na si Nolds? Wala na si Nolds. Ayan ka pa Nolds lalabs. Ayan, love kita, nagbaba ng bahay. 6 million in the house, mega love shout out. Nolds, baba ng bahay, lalabs. Nolds. Winrow. Nolds. Ayan, love you Ashraf, mega love shout out. Ayan, nagbaba ng bahay. Premiere, ayan. May premiere sila ba, Ashraf? And kabukid so, mega love shout out. Tamsak dan. Tama sa patamsak lalabs. 8 million in the house, mega love shout out. Darcy dan po from buhay ko. Darcy, return to buhay ko. She already done connected to your lalabs. Ayan. Return to buhay ko, Darcy. Ayan. Morning sa lahat from Kabuk. Na si wala si Nolds. Pag bumalik ka Nolds, mag-ano ka. Masakan mga lalabs yung premier ni Ash. Ayan. Bukid Soul, nang baba ng bahay. Bukid Soul, wag kang lalab sunod-sunod magbaba ng bahay. Isang beses ka lang magbaba. Pag di mo na nakikita yung
pangalan mo saka ka magbaba uli. Kakainin ni Lolo yung ano mo, banana. Ayan, Darcy Jenny, nagbaba ng bahay. Darcy Jenny, return to buhay ko, lalabs. You're already done connected to you. Ay. Ayan, Korean Yellow, nagbaba ng bahay. Ayan. JB Guitar Tutorial, mega love shout out. Kumusta ka na? Ayan, buhay ko, maminit dan po ang buhay ko. JB Guitar Tutorial, nagbaba ng bahay. Darcy OTW from Kabukid Soul. Ayan. Buhay ko nagbaba ng bahay. Nawala si Nolds. Malalas, patamsa ka naman yung nakapin sa kanyang parating premiere. Ay. 10 million in the house, mega love shout out. Lablaban lang kayo mga lalas, magsuklian. Ay. Baka naman dyan mga lalas. Na lang, malapit na akong mag-90. Baka naman may gustong dumikit sa akin dyan. Lalabs, 789. Isa na lang mga lalabs. Isa na lang talaga, promise. Sige na. Igitan nyo na ako ng isa, gagawin kong dalawa yan. Lalabs, 0.789. Ito na lang magna-90 na ako. Erin Blue, mag-like shout out na love. How are you, Erin Blue? Ayan. Love you, dan po ang buhay. Ayan, love kita nagpa ng bahay. Yun ang mga lalabs, di kita nyo na ako kahit isa. Yan ay ang fine host. Ay, buhay ko dan sa bahay mo. Salamat, para mga minute. Yan, JB Guitar Tutorial, nagbaba ng bahay. Maminute nagbaba rin ng bahay. Yan mga lalabs. Yan na lang sa aking mga lalabs. Magnan. Kita nyo na ako kahit ninja mga lalabs. Ang maluoy na uy. Ayan, maminute nagbaba ng bahay. Million in the house, mega love shout. Ayan, Darcy Jenny, done to you. Lorena, thumbs up. Ikaw ay sawing palad. Kailan ka kaya maiintindihan? Ayan, Lorena, meron ka ng jacket lang. Ang salamat naman sa magpunta mo, Lorena. Ayan, Kabukid Soul, nagbaba ng bahay. May jacket ka na, Lorena, lala. Pwede ka nang magbaba ng jacket. Ng jacket. Ng bahay. Ambot. Mami Dan from Iron Blue. Ayan mga lalas, padikitan naman yung aking mga binababa dyan. Ayan. Ayan, Iron Blue, nagbaba ng bahay. Salam. 1 million in the house, nag siya. Tamsak dikit sa nakapin. Ayan. Lorena. Ayan, Lorena. Lorena, nagbaba ng bahay. Ayan. May palaro ako mamaya. Sana makapunta kayo sa premiere. Thank you. Ayan. Love you. Inshallah, lalab.
Yan, 3 million in the house. Mega love shoutout. Thanks sa mga dumikit. Balikan ko kayo. Irene, thanks. OTW, parang love you. Mga lalab, isa na lang sa akin para ako yung mag-90. Hindi na may mabuting kalooban dyan. Kit nyo na sa akin kahit isa lang dyan, no? Love you, Ashraf. Baka may ano ka dyan. Ninja, ayan. Okay, host, naka-4K na, Yahoo. Ayan, baka meron ka dyan isa lang hinihingi ko, eh. Ayan. Wait, Edo, may love siya. Okay. Yakit ka na, Pete, Edo. Ayan, Jane, Kamsak, Dan House. Ayan, may love shoutout, Jane. Ayan, 5 million in the house, may love shout. Ayan, mga lalabs, isa na lang talaga. Pinako. Ayan, 1.89. 1,789. Isa na lang mga lalabs. Ayan, Kamsak, Dan House. Jane, padikit po. Ayan. Padikit po, please. Ayan. Nawala si Nolds. Ipin pa naman natin nawala. Ayan. Nasa bahay mo ako, Jane. Hindi ko yung bahay mo. 673. Ayan, love you, Ashraf. Baka meron ka dyan isa lalabs. Dikit mo na sa akin yan. Virgin Dan from Iron Blue. Na lang talaga mga lalabs. Ako yung magna-90 na. Ang isa. Promise. Ay, Iron Blue, nagawa ng bahay. Yan, 5 million in the house. Nag-love shout out. I bring Iron Blue. 198. Dala na lang magpaba. Erdan, beautiful sister. Thank you so much. Wait, Ido. Mas lalabs. Tipin ko nga kung may dumikit sa akin. Oh, mga lalabs, 1789. Isa na lang talaga, promise. Kita nyo na ako kahit ninja lang, oh. 4 million in the house, may love shout out. Na lang kay host mga lalabs. Pinako. 1.789. Ayan, Jane, nasa bahay mo ako. Full watch ko to, ayan, Jane. Walang bakas ha, idikit ko lang to sa'yo lalabs. Ayan, full watch. Pete Edu TV ng baba ng bahay. Lorena Dan from Iron Blue. Lorena, balikan na lang si Iron Blue. Oh, sorry. Ayan, MJ Palma. Pinikit ko na sa'yo lalabs. Walang bakas. Lang yan. Yan, Irene Dan Toyo. Lorena.
Ayan, salamat Lorena from Irene Blue. Ayan. Faith Dan from Irene Blue. Ayan. For million in the house, nagalag shout out. Lucy Irene. Ayan. From Lorena. Ayan. Ayan, 2 million in the house. Nagalag. Nagsitulungan na siguro yung ibang mga tao dyan. 1, 2, 3. Mag-aalasin. Tingin ko na sa na. Malis na si Love You Ashraf. Mga lalas, padikitan naman yung aking binababa dyan. Number ko yan si Jonaski. Ayan, Faith Edu Dan Toyo from Lorena. Ayan. Balikan na lang Faith Edu, si Lorena Dan Zayo. Ayan. And Jingski TV, nandyan pa rin si Madam. Ayan, Faith Edu TV, nagbaba ng bahay. Okay lang, Madam. Salamat po. Ayan. Ang music ko na po. Yan, 5 million in the house. Mega love shout out. Million and 17 thumbs up. Maraming salamat po. Ayan.
Ayan, 4 million in the house. Bigyan ka lang shoutout. Tamsakan naman lalaos yung nakapin. Padikitan na rin si Jonaski. Si Lloydie, ang aking dalawang member. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Bigyan lang shoutout. Hindan from Iron Blue. Thank you so much, Iron Blue. Team Lloydie is my member. Ayan. Iron Blue, nagbaba ng yan, 7 million in the house. Bigyan ka lang siya. Yan, dikit sa binaba mo, host. Ayan. Maraming salamat po. Sino ba yung dinikitan mo sa dalawa po? Yun na si o si Lloydie. Parehas ba? Yan. Yan kita dalawa, Lorena. Ano yung bahay mo, Lorena? Ayan, 6 million in the house. May galang shout out. Ilang dalawa hindi na ako nagbakas. Salamat, Lorena. Ayan, buhay ko, nagbaba ng bahay. Ayan, Lorena, nagbaba ng bahay. Ayan ko yung Lorena. Yan, sweetness, thanks God. Wow, tawa mo ba ito, Lorena? Tawa mo siya, lalab? Puti pala yung asawa mo. Ranger. Jury Magbanwa, tamsak name hosay. Kaming salamat dyan, lalabs. Ayan, shout out. Ay. Jury Magbanwa, salamat lang. Yan, Lorena, asawa mo to, lalabs. Lorena. Erin done to you from Faith Edo TV. 1.6 kay Lorena. Ayan, Faith Edo ng baba ng bahay. Thanks, Faith from Iron Blue. Ayan, Joy Magbanwa, nakasupport. Maraming salamat. 5 million in the house, may galab shout out. Witness, thanks God. Ayan, sana all. Ayan. Yan si Madam Lorena. Ayan, buhay ko nagbaba ng bahay. Bahay ko, shout out. From Jory Magbanwa. Ayan, Lorena, dikit ko to sa'yo. Hindi ako nagbakas lalam. Ayan.
Marco Agustin, thumbs up post. Big love shout out. Marco Agustin. Ayan. Nakitang kita Marco. May jacket ka na Marco. Ayan, may jacket ka na lalags Marco. Kinamguba ng bahay. Ayan Lorena oh. Nipisil-pisil lang iyong ilong. Ayan, buhay ko dan sa'yo from Lorena. Di pala yung asawa mo Lorena. Puti ang yung asawa. Ay, Nilmar Channel, mega love shoutout Lalabs. Gising ka na Lalabs. Ay, gising lang ni Nilmar oh. Panang bahay. Ay, Nilmar Channel, nagbaba ng bahay. Lagi itong nakasuporta si Nilmar. Ay. Harley Mar TV, thumbs up. Nagalag shout out Harley Mar TV. Salamat sa pagpunta Lalaw. Ayan, may jacket ka na Harley. Pwede ka na maguba ng bahay. Marco Agustin, nagbaba ng bahay. Ayan. Lorena Dan po, ayan. Id Connect, thumbs up. Ayan, may galag shout out Id Connect. Salamat sa pagpunta sa bahay. And Id Connect, meron ka na pong jacket Lalabs. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Yan Lorena, andan na ako sa isa sa'yo kanina. Muna yung magbabalik sa'yo pero magbakas ka doon sa dinikitan mo at babalikan ka nila. Ayan. Yori H po, ayan. Yan sa'yo si buhay. Alalams. Inikot-ikot si host. In-skip nyo yung aking harang. Huwag nyo namang in-skip yung aking harang mga lalams. Who done to you? Please come back from paytv.tv. Ayan Lorena. Nilmar done sa'yo from Lorena. Ayan Lorena, pangalawang dikit ko to sa'yo Lalabs. Ayan yung pagkasal nyo ng asawa mo. Ayan. Sana all. Ayan. Sana all. Ayan. Lorena done. From Jory Magbanwan. Wait, already done to you from Lorena. Jory Bahay to W from Lorena. George, mega love shout out George. Nag-shout out Lalabs. Ayan Lorena, walang bakas. Tinikit ko na lang sa'yo Lalabs. Ayan Marco, ayan. Nilmar Channel. Dudan po sa bahay mo from Marco Agustin. Ayan. Nilmar Lalabs. Pabalikan si Marco Lalabs. Ayan. Jory Magbanwa, nagbaba ng bahay. Ayan. Even million in the house, may love shout out. Kamusta ka naman Lalabs? Ako yan si Bicolanang Oragon. And Jory Tamsak. Dikit from Lorena. Dan sa'yo Lorena from Nilmar Channel. Harley Mar TV, ayan. Dan tamsak po sa nakapin, dating dikit, ayan. Maraming salamat. Maraming salamat, Lalabs. Ayan mga Lalabs, baka may ninja naman kayo dyan, kahit isa lang. Isang-isa na lang talaga at ako'y magna-90 na. 1.789, ayan.
Isa na lang kay host para mag 90. Ayan. Si Tusok Dan. Maraming salamat from Titi Tusok Dan. Tusok Dan from buhay. Nag-shout out. Harang host, ayan. Maraming salamat sa paharang buhay ko lalam. Salamat sa paharang-harang dyan. Ayan, 6 million in the house. Mag-grab siya. Ayan, Jury Magbanwa ang baba ng bahay. Marcos Agustin Dan from Jury Magbanwa ay baba ng bahay. Ayan, Jury Magbanwa Dan po ay from Marco. Dan sa'yo Marco Agustin Del Marcha. Buhay ko nagbaba ng bahay. Ikitan si buhay ko mga lalaw. Ilmar Channel nagbaba ng bahay. Dikit na kita, dating dikit idol. Ayan, maraming salamat. Wala ka bang ninja dyan, Harley Mar? Bigay mo na sa akin kahit isa lang dyan, Harley. Na lang talaga at ako iguguhit na. Ay, gusto nagdagan kita isa. Sige Marco, balikan kita dalawa. Sige lang Marco. Isa na lang talaga sa akin. Mag 90 na ako mga lalaw. Nakipagdikitan man ako kanina. Bakit man siya inansab niya ba ako? Eh, pag ako nakikipagdikitan, inidikit ko talaga yung aking main. Ginagamit ko lang si Bicola ng Oragon pang front. Pero pag nagdidikit ako, nidikit ko yung aking main. Kahit di nila ako balikan ngayon, pag halimbawa kinaumagahan, kung magbabalik sila sa akin, makikita nila yung aking main channel. Gusto dalan kita isa, salamat Marco. Ayan. Ayan. Buhay ko. Ayan. Lorena, ayan, nagbaba ng bahay. Sige Marco, balikan kita dalawa. May 5 ako host. Sige Harley, balik tayo 5. Ayan. Balik ko rin yung 5 sa'yo, lalaw. Sige Harley, sana yung bahay mo Harley. Bigay mo na ako ng 5, ayan. Ikaw rin sa'yo yung 5 mo, Harley, ayan. Marco, dan ka na ba sa akin, Marco? Ayan, si Finding Nemo, may galab shout out. Finding Nemo, ayan. Nakadikitan ko to si Finding Nemo kay ano. Ano ba yun si yung lalaki? Limutan ko na. Si Rapi, ayan. Kay Postrapi, ayan. May 5 ako alagad doon. Sige, dikit mo sa akin. Ako yung nakapin. Ayan, Nilmar Channel. Baba ng ba. Sige, Harley. Palit tayo 5. Sige na. Ina Harley John. Ayan. Yung main ko host over subscription na kaya ninja na lang gamit ko. Ilang yung lalab. Kung nga ninja nga rin yung si Bicola ng Oragon, akin yan. Hindi ko na dinidikit si Bicola ng Oragon kasi hindi na siya tinatanggap ni Lolo. Malagi may lumalabas. Mas madami yung nadikitan mo kaysa yung dumikit sa'yo. Ayun. Ginagamit ko na lang yan pang front pero yung mga alagad ko hindi ko naman yan ginagamit kasi nasa kabilang cellphone ko eh.
Ayan, Harley. Balik tayo 5, Harley. Ayan. Finding Nemo. Ayan. Tusok my premiere. Ayan. Lalang. Patusok ko yung premiere ni Finding Nemo. Ayan. Ayan, Harley. Kunin ko ngayong aking notebook. Salamat na wala yung aking notebook dito at ballpen. Islandsky Vlog Dan. Sweet in bangus. Sweet in bangus lalat. Ayan. Ano si ano? Sige Marco. Sige Harley, i-mention mo lang ako Harley pabalik ko siya. Unahin ko lang si Marco. Kita niya. Balik ko rin. Hit na siya. Na yung bahay mo Marco, hindi ko na Marco, may harang. Delicious barbecue. Ayan, 1 month ago. Moonlight channel. Ayan. Ikaw pala si Moonlight. Ayan. Si Marco Agustin. Ayan. Moonlight. Hit naman ako sa aking main channel. Ayan. Ayan. Tapos na yung isang harang. Ayan. Sarap naman nito. Barbecue. Hindi na ako magbakas Moonlight. Ayan. Finding Nemo, tamsak dan, dating dikit. Ay, luto muna ako. Sige lang buhay ko lalaos, magluto ka na. Ay. Oh, Masya Allah. In report vlog, just thank you so much, lalams. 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 Kita niyo. Iwan lang ng kayo ng bakas. Ayan, Moonlight. Tatapusin ko to para sa'yo. Ayan. Natapos ko nalalabs. Lipat lang ako sa isa pang Ayan, Marco, pangalawang dikit ko to sa'yo, lalabos, tamsak dan. In report blank. Sa'yo, dinikitan mo ko ng isa, dalawa yung binalik ko sa'yo. Auto disassemble. Ay. Kan ko. Matamsak tusok sa premiere. Ayan. Sige lang Nemo. Tapusin ko lang ito eh. Pin kita para. And then na kay kay Agustin. Nasuklian na kita labs. Ng dalawa. Yung dinikitan mo ko ng isa. Sinuklian kita ng dalawa. Simula lang tayo kay si Harley. And Harley. Yan, Harley 1. Ako yan. Android 18. Watch ko ng 1 minute. Para dikit. Ayan. Nabalikan na kita Agustina ng dalawa.
Marco Agustin. Paklian na kita lalaw. Ayan, Udon, Demetrial, may galab shout out. Ayan, kinatalaga na ay Cake Master, Chip Tutoy, may galab shout out. Salamat naman dyan. Ganda talaga ni idol ko. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Ano yung bahay ni ano? Jory Magbanwa, dating dikit. Yan, dikitan nyo yan si Cake Master mga lalags. Maraming ano yan, maraming alagad. Harley, nasa na yung bahay mo? Nawala ba? Alas kasi umakot. 9 million in the house. May galab shout out. Harley lalab. Sana. Harley. Ayan. Dan tamsak po sa nakapin po. Salamat po. Ayan. Maraming salamat. Harley, nasa na yung Henry Ford? Harley, sana yung bahay mo ba nawala? Nahanap ko na wala. Ay, ito. Okay na. Okay na, Harley. Nakita ko na. Dan sa nakapin, salamat. Nilmar Channel ang baba. Ayan, panoorin ko to ng 1 minute, Harley. Ayan, busy pa yan si Cake Master. Report. Ayan, Harley Mar. Ayan. Ito na, Harley. Watch ako ng ipanood ko to para dikit. Ayan, yung unang dikit ko to sa'yo. Ayan. Harley. Dikitan mo na ako ng 5, lalabs. Henry. Ayan. Unang dikit ko, Henry. Ayan. Harley Mar TV. Harley Mar TV. Unang dikit ko yon. Henry Ford. Ayan, Marco Agustin, buhay ko, tamsak, dating dikit. Ano si Harley, nawala? Ayan, Demetrial, nagbaba ng bahay. Harley, pangalawa. Wala, loves. Yan. Saan ka na, Harley? Nandyan ka pala. Loves. Ika rin para si ano, si Harley. Agad ni Harley. Ay. Yung yan, Harley. Pangalawang dikit ko to, lalabs. Ayan. Ayan, Marco Harley Mar TV dan. Marco Agustin. Ay. Marhaba, Masya Allah. Marhaba.
Ayan, Sainip Kabus. Arabic, ayan, marhaba, ay. Sainop Kabus, nagbaba ng bahay, Kabukid Zone, ayan. And Harley, pangalawang dikit yun, Lalams. Harley, Mart TV. My friend, welcome, Lady Bell Wati, ayan. Lady Bell Wati. Harley, pangalawa. Kabukid ng baba ng bahay. Sige lang, Lalang, walang problema yan. Sige lang. And 10 million in the house, may club shop. Speedwell vlog, ayan. Tamsak Dan Host, ayan. May club shoutout sa'yo, Speedwell, ayan. Yung wala ng bakas, guys. And Harley, pang tatlo na Lalams. Ako yan, si Android 6. Ako yan, Lalams. Tamsak tusok may premier, ayan. Gilalabs, tatakan ko yun. Yan, Harley Mart TV, pangatlong dikit yon, Lalabs. Salamat, host. Ang ano man, ayan. And 7 million in the house, may love shop. Ayan, pang-apat. Ako yan. Kabukid Zone, ng baba ng bahay. Ayan, pang-5 na Lalabs. Naka-estimo na ako. Wait lang, thank you. Ayan. Ilang Lalabs. Kabukid Dan sa'yo, ayan. Kaya sa akin, huwag mo lang suklan kasi hindi mo ako nagbabakas. Pang-5 to Lalabs. Ayan, pang-5. Ang hirap pala pag pindot. Ayan, 8 million in the house. May love shout out. Ayan, Harley. 742 ka na, Lalabs. Ayan. Hindi kita nakita ng 5 Lalabs.
Sana si Finding Nemo. Finding Nemo, lalabs, where are you? Diyan ka pa? Finding Nemo? Where is Finding Nemo now? Ayan, Jong Official, may galab shout out. Good morning po, gandang host. Ayan. Nandyan pala si Jong. Kumusta ka na, Jong? Kumusta na ang iyong bahay, lalabs? Harley Ford, Henry Ford, Dan po sa'yo, pasukli. From Speedwell. And 9 million in the house. Nag-shout out. Ayan na sana si Finding Nemo. Kumusta ka na? Yun yung maliit na bahay dyan, mga lalas. Ang ate. Sino dyan, mga lal? Si Finding Nemo. Sabog-sabog, host. Alin sabog-sabog? Yung boses ko? Sabog-sabog ba yung boses? Mahina lang yung boses ko kasi alam mo na may tulog. Tayo pasabugin dito pag ingay. Ay sumbong ko kay Baba. Gusto ko gayahin ang kasipagan mo ha. Kailangan nating magsipag at madaming binubuhay. Ayan si Finding Nemo nawala. Hindi man nakapaghintay si Finding Nemo ba? Si Pearl's World pala yun. Gusto ko ayan. Ayan host, nakapin, tusok na tusok host. Damdam ko yung tusok mo, lalam. Kumusta naman yung bahay mo? Jury Magbano. Elis Ilardi. Ayan. Elis Ilardi, may galab shout out. Ayan. Nadikitan ko to kay ano? Kay Sir Aris. Si Elis Ilardi. Ayan. Ayan, sa lahat ay bidwil ng baba ng bahay. Yan, yung official. Sana yung bahay mo, Jong. Bidwil. Anong malit yung bahay dyan? Ayan. Million in the house, may galab siya. Hindi naman ako nag-online eh. Kaya ngayon magpuyat ako. Ito nga yung bahay ni ano, Edwin. Nawala na si Finding Nemo. Ayan, ang laki ng bahay ni Speedwell. Sana all. Ayan, Speedwell. 4 million pala yung bahay mo, lalabs. Sana all. Ay. Sana all malaki yung kanyang bahay. Sana all, ayan. Sabi ni Jong, official, sabog-sabog. Para bang lasing. Ayan, Speedwell Vlog. Nagda-drive ka, ayan. Speedwell Vlog done. Full pack sa'yo, kaibigan. Ayan, pin natin nga si ano. Ayan, Speedwell. 1 minute, 2 minutes watch, ayan. Ingat ka sa pagda-drive mo, ayan. Wala akong bakas, ay.
Oh, thank you host. Ay, malaki na yung iyong bahay, 4 million. Ayan, tamsakan natin yung lalang. Ayan, patamsakan yung nakapin mga lalang. Sa premier ni Jong, ayan. Ikaw susunod ko, Jory Magbanwa. Yan ka lang lalabs. Ayan. Patamsakan naman mga lalaw. Yung premier ni Jong, ayan. Tamsakan natin. Yan o kickmaster na nag-support. Ayan. Takan natin si Jong Official. Ayan, Jory OTW. Ayan. Takan ko na yung prime. Oh, ayan. Ito yung pang-apat. Ayan. Pag napunta ako sa LS mo, Jong, ano lang yun eh. Bigla akong nawawala. Kasi alam mo, break time ko lang yun eh. 1 hour lang yung break ko. Masaglit-saglit lang. Alas 3 yung break time ko, mga 3:20 ganon. Tapos naka-online ka, ayun. Naka-LS. Ayan, 10 million in the house, mega love shot. Ayan mga lalas, patamsa ka naman yung parating na premiere ni yung official. Jory Magbanwa, dyan ka lang lalabs, ikaw lang isusunod ko. Ayan Kuya Jong, dan po sa'yo, waiting ako sa incoming live mo idol, may suklina, ayan. From Speedwell Vlog. Ayan mga lalabs, tamsakan nyo na si Jong Official mga lalabs, ayan. Jory Dan Pulpak, ayo kaibigan, ayan. Ayan, Henry Ford Vlogs, coming host, ayan. Sige lang Henry Ford, lalabs. Sige lang, lalabs. Gusto ko yung yung mga salita mo, Jong Official. Lagi sa live. Lagi kayong magdadasal, ganun. Huwag makalimot sa Panginoon, tama yun. Lahat ng bagay kailangan nating salamat sa Thank you so much, Speedwell Vlog. Ay, kinig lang ako sa mga sinasabi mo, Jong Official. Pag ikay naka-LS, ayan. Thank you so much, Speedwell from Jong Official. Ayan, Jory Magbanwa. Itigray, ikaw pala yan, dating dikit. Ang Speedwell. Ayan. Nakasupport lang si Jory Magbanwa. Nandyan. Marco TW from Jong Official. Ayan. Harvey Vlog. Ustam Sakdan. Mas salamat Marcos. Ano na ba to? Si Henry. Ayan, may galabi shout out. Harvey Vlog. Ayan, may jacket ka na lalabs. Ayan. Thank you so much, Jory Magbanwa from Jong Official. Ayan. Speedwell Vlog. Salamat from Jory Magbanwa. Ayan, Speedwell Vlog. Dan po from Marco Agustin. Ayan.
Alagad ni Harley pang 3. Salamat lalabs. Ay, Yuri magbanwa na. Ay, bismillah. Ginulat mo yung puso ko. Gulat ako. Nagulat ako lalabs. Nagulat ako. Tumunog. Ginulat mo si Hosa. Ayan, Moonlight Channel, Marco Agustin, dan sukli po sa'yo from Speedwell Vlog. Lives 9 million in the house. Yung sinasabi lagi ni Kuya Jong na lagi kayong magdadasal at huwag kayong makalimot sa Panginoon. Tama yun yung sinasabi. Lahat ng bagay ipasalamat natin sa Panginoon. Ito ko yung mga sinasabi niya pag siya'y nag-LS. $7 million in the house. Mega love shout out. Tapos pang 3 alagad ni Harley. May 77 banana. Maraming salamat lalang. Ginugulat mo yung aking puso. Ayan. Fernando. Ayan. Hello. Fernando 147. Mega love shout out Fernando. 190. Ayan. Mga lalabs, tapos na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Kamsakan nyo na lalabs yung nakapin. At nag-LS yan si Kuya Jung official mga lalabs. Hi, Kim, mega love shout out. Hi everyone. Ayan. Nagbaba ng bahay si Kim. Ayan. Mga lalabs. Padikitan na yung patamsakan, padikitan yung nakapin. Sundan natin si Jory magbanwa. Nandyan ba yan si Jory? Jory Lala. Fernando Jose nagbaba ng bahay. Fernando, nasaan si Marimar? Where's Marimar Fernando? 147. There's more. Alien in the house. Nagalab siya. Allows na yung kay and Hannah Mitch pang-apat sa alagad ni Harley. Tamat-taman talaga lalabs. Palain ka ng Panginoon lang. I-bless ang iyong channel at madali ng maguay. Oh, masya. At ulat mo ko. Maraming salamat. Yan mga lalabs, tapos na ba kayo dyan? Ayan, Jory, Bicolana OTW sa'yo, my friend. Ako din po yan si Bicolana. Ako yan, Kuya Jong official. Ayan. Ako yan si Bicolana. Bicolana lang yung pangharap, pero pag nakatalikod si Ailinski.
Sikula ng Oragon. Ayan. Jonas Kidan, Kim, thank you so much, lalabs. Jonas is my member. Ayan. Bahay mo po Bicolana, my friend. Kuya Jong, ako yan si Bicolana. Ayan, Jory, nagbaba na ng bahay si Jory. Sunod na natin si Jory. Tamsakan mo si Kuya Jong, lalab. Jory, lalab. Tamsakan mo si Kuya Jong, lalab. Ayan, Kuya Jong, baba mo na kita, lalabs. Sunod natin si Jory. Tapos na kayo, lalabs, kay Kuya Jong. Ayan, Jong official. Tamsakan nyo na mga lalabs. Ayan. Royal official, may galap shoutout, lalabs. Ayan. Morning tamsak dan. Salamat na. Ayan, Jory, nakapin ka na, lalabs. And hello host, kumusta ka na, Royal official? Ayan. Yan mga lalabs. Yung official lalabs, binaba muna po kita. Din kita uli mamaya. Patricia Media, hello host and everyone. May galag shout out, Patricia Media. Jacket ka na, Patricia Media, lalabs. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Thumbs up, done. Thank you so much. Ayan, 7 million in the house. May ganang shout out. Patricia, you already have a jacket now. Why you still no? Ayan, okay lang naman po, host. Thank you. You're welcome, lalabs. Drop your link, lalabs. Diyan ka lang, Ruel, at mamaya ipipin kita. Ayan. Ayan, Patricia Media, ng baba ng bahay. Sakit man sa pit ba itong upuan ko ba? Maggalaw muna tayo. Galaw-galaw ko sa... Ayan, Patricia, lalabs. Ay. Kumusta ng iyong bahay, Ruel? Ayan. Ang iyong munting bahay. Ayan, malaki rin pala. Sana all. Ano ka na, lalabs? Muni ka naman na, di ba? Muni ka na, Roel, no? Nag-LS ka din. Dikit ko to sa'yo, Roel. Ayan. Love you, Ashraf. Baba ng bahay. Ayan, Roel, meron kang harang. Pusin ko to, lalab. Hindi ako magbakas. Kim, Jonas Kidan. Kim, you're still there, Kim? Ayan, Jory, lalabs. Huwag ka na magbaba ng bahay mo, lalabs. Pati kayo nakapin. Ayan, Kim Korean, Dan, from Jory Magbanwa. Alang salamat, lalabs. Ayan, Harvey Vlog. Maraming salamat, lalabs. Ayan. Yan ka lang, lalabs, at ipipin kita mamaya. Ayan. Ito yung susunod kay Jory Magbanwa. Ayan. Di pa host, WH pa kulang. Ilan na ba yung WH mo, Rowena? Pero malaki na yung bahay mo, lalabs.
Ikaw lang nagpi-play ng sarili mong WH. Ayan. Patricia Media nagbaba ng baha. Profile official nagbaba ng baha. Dan Limaho sa alagad niya. Salamat na Labs Harvey Vlog. Ay. Salamat sa 5 lalabs. Pagpalain ka ng Diyos. Ay. Ayan, 9 million in the house. May kalab shout out. Speedwell Vlog nagbaba ng bahay. Marco Agustin nagbaba ng bahay. Ayan, Robel Official. Dikit ko to sa'yo lalabs. Hindi ako nagbakas. Ay. Dinikit ko na, pero pinamit ko siya ng 2 minuto. Nandyan pa ba si Kim? You're still there, Kim? Marco Agustin. Yan, tamsakan natin yung nakapin. Kanyang premiere. Yuri Magbanwa. Pinhost kay Harley, thank you. Gilalabs, susunod kita lalabs. Henry Ford. Harley. Sino ba si Harley? Si Harvey. Sino ba talaga dyan? Harley, Harvey. Harvey lalabs. Sige, tamsakan mo na yung nakapin. Susunod kita ha. Henry Ford. Henry Ford Vlogs. Sino ba talaga si Henry Ford o si Harley? Naguguluhan ako sila. Akan kayong nakapin. Wait lang lalabs ha. Henry Ford. Tamsakan muna natin si Jory. Ayan, assalamualaikum. Itigre. Yung official thanks from Marco Agustin. Harley host. Ibaba mo yung bahay ni Harley. Sana ba si Harley? Si Harley, si Harvey. Yan, ikalimbang ko to. Madam, may limbang ko para marin. Dikit naman ako sa'yo. Nani ko siya. Ayan, sige, baba mo na yung bahay mo, Harley. Ano ba yun, Harley? Madami ka kasing pangalan eh. Lilito na si host ay. Sana yung bahay nun, lalabs, si Harley host. Okay. Baba na bahay, Harley. Ayan. Nawala naman na yung bahay mo ba? Harley, isa lang ba yan? Ito nga yung bahay ni Harley. Baba na sa Henry Ford. Henry Ford. Hanapin natin si Henry. Lalabs. Hanapin ko pa si Henry kasi umakyat na yung lalabs eh. Hindi ko na makita lalabs. Saan na ba yun? Baba mo na lang ulit, dali. Henry Ford. Ang dami mo kasing pangalan. Ayan, nandyan si Henry Ford. Naguluhan ako. Ayan, Jory Magbanwa. Baba mo na kita lalabs.
Ayan na lalabs, nakapin ka na. Ayan, padikitan yung nakapin mga lalabs. Ayan, 8 million in the house. Magalag shout out. Ayan. Patricia Media dan Madam from Jure Magbanok. Henry Ford host. Ayan. Lorena Tamsak from Marco Agustin. Ayan. 8 million in the house. Magalag shout. May sukli 5 guys sa nakapin. Ayan. Ayan mga lalang. Padikitan yung nakapin mga lalang. Ayan. Suklian daw niya ng 5 kung sino man didikit sa kanya. Allah. In the house, may galab shout out mga lalabs. Ay. Umalis na si Ruel. Nandyan pa rin si Ruel. Lalabs. Ay. Si Cake Master, ano lang yan dyan, report. Ayan, love you Ashraf, nagbaba ng bahay. Ayan. Marco Agustin, nagbaba ng bahay. Ayan, si Moonlight. Si Moonlight, malaki naman yung bahay nito eh. Munawit Dinan, welcome. Ayan. Arabic. Munawit Dinan, may galag shout out lalabs. Thank you for coming lalabs. I will check your house. Munawit Dinan, ayan. Ayan. Tiyan mo to vlogs. Ayan lalabs. 30 na lang means 2 araw na lang yan. Muli ka na. Sige, ano natin yan. I-play natin yan mamaya. Patapos ng aking LS lalabs. Ayan. I-screenshot ko yung pangalan mo. Main mo to, diba? Tiyan mo to. Yan, na-play kita dati noon eh. Kinuha ko na yung pangalan ko, lalabs. Play kita mamaya, tapos yan. Cake Master, piniplay ko yun lagi-lagi. Piniplay ko yun, yes. Iwan ko lang yung aking laptop na nakabukas. Ayan. Munawit Dinan. Ayan. Munawit Dinan, I'm here in your house. You are cooking. What is this what you are cooking? Ayan. Ayan. This one is your new upload. Po, salamat. 30 WS na lang po. Ayan. 2 araw na lang yan lalabs. Muni ka na. Ayan. Kunting kimbot na lang yan. Kabukid Soul. Nandyan pa rin. Ayan. Thanks. Ayan. You're most welcome, lalabs. Kabukid Soul ng baba ng bahay. Ayan. Padikitan naman ako mga lalabs na nakapin. Ayan, Kabukid Soul. Hindi ko pala nakita yung wala kasi si Kabukid kanina.
Mag-stay ka lang kabukid at ilipin kita. Hindi ko pa nakita yung bahay mo. Ayan. Done, okay? I will connect this one muna with Dinan. You have a big mansion. Ayan, host add kita sa GC team Dikit Idol. Ayan. Sige po lalabs. Add mo ko lalabs, Harvey. Umamot ako. Kumate. May kumagat lamok. Yan, kabukid. Tingnan ko yung bahay ni kabukid. Kung malaki ba to. Yan, di mo lang to si kabukid kanina nagsasabi. Ba't ka kasi umalis kabukid bahay? Kabukid farm. Yan, sa bahay mo ako kabukid. Ay, 273. Ayan, kabukid. Sa bahay mo ako kabukid. Ulit pa pala yung bahay mo kabukid. Ayan, Kabukid Farm Vlog. Ito ang tamang pagtatanim ng gabi ay. Ang sipag naman ni Kabukid. Magbakas ako. Huwag mo na itong balikan lalaw. Ayan, 6 million in the house. Bigyan mo shout out. Ayan, Kabukid. Papanoorin ko to ng full watch. 7 minutes. Ayan. Hayaan ko lang to. Ayan. Napakasipad naman. Kuya Jung dan tamsak at dating dikit kita. Ayan mga lalabs, tapos na ba kayo sa nakapin? Sige Harley, gawin natin itong 45. Yan na nag-42. Yan natin 45. Yan mga lalabs. Ikita nyo na yung nakapin lalabs. 3 na lang sa nakapin. Sunod natin si ano. Kabukid. Yan, dikitan mo si ano. Dakitan nyo si Jong Official. Ayan mga lalabs. Yan, Jory Magbanwa. Kabukid Soul, done. Ayan. Jory Magbanwa. Harvey Blanc, nagawa ng bahay si Harvey. Ano ba to si Harvey? Si Henry Ford, nag-iisa lang ba to? Ayan, full watch ako sa'yo, Kabukid. Dikit ko na to lalabs, ayan. Ayan, ilan na ba si Harvey? Si Henry? Ito na lang sa kan. At na lang sa nakapin mga lalabs. Ayan. Tatlo na lang sa nakapin mga lalabs. Jory Magbanwa dan full pack po. Ayan. R. Henry.
Harley, ayan. Dikit ko ulit sa'yo yun. Para mag, ano ka na, 45. 42. Diyan ka lang kabukid ay sunod ko lalabs, huwag kang umalis dyan. Yan, dalawa na lang sa nakapin mga lalabs. Kabukid, nadikitan mo na ba yung nakapin kabukid? Kita mo yung nakapin kabukid. Yan mo na yung nakapin, ayan. Thank you kabukid soul, ayan. From Jory Magbanda. Marco Agustin, ayan. Harvey Vlog Dan, from Marco Agustin, ayan. Natin si Marco kung gumuhit na siya. Yan, dalawa na lang sa nakapin, dalawa na lang. Dikit na lahat ho, say. Ayan, ako na lang yung magdikit sa'yo. Ayan, ilan na ba yan? Para isunod na natin si Kabuki. Hello, live. Hindi ka nag-shout out lalabs. Live. Ayan. How are you, lalabs? Yan, connect to Henry Ford lalabs. Live. Yung bahay mo, Harley? Umuhit ka na ba, Harley? Yan, isa na lang, Harley. Live, connect to Henry Ford. Ay. Isa na lang. Yan natin si Kabuki. Dikit na sa limas ko sa'yo, host. Okay lang yun, Harley. Suglian na kita kanina ng 5 din. Ngayon din kita na uli kita ng 3 para mag 45 ka na, para matapos ka na dyan. Ayan, isa na lang. Ayan. Kasi si Kabukid ang isusunod natin. Isa na lang sa nakapin, isa na lang. Ay. Ayan mo to vlog. Thumbs up dating dikit from Marco Agustin. Ayan. Ayan, naharang ako. Wait lang, lalang. Hindi pa ako muni, host. Malapit na, ayan. Sige lang, Harley.
Kunin ko yung pangalan mo. PM. Sige Harley, pag pupuntahan kita pag 8 PM kasi na 8, 9, 10. Nasa ano ko yan eh. Nasa work. Yan Harley, 8 yung naibigay ko sa'yo. Lalabs, 8. Yan, dumuhit ka na. Isunod na natin si Kabukid. Yan, nag 7:45 ka na, Henry. Harley. Ayan, Finding Nemo. Hinahanap kita kanina, lalabs. Nawala ka ba? Pero tinamsakan na kita. Thank you very much, Juan. Ayan, padikitan naman mga lalabs yung nakapin. Kabukid UW. Ayan, Pearly's World. Dati akong connect sa'yo, lalabs. Finding Nemo. Nakadikit yung aking main channel sa'yo. Ako rin si Bicolanang Uragon. Kasi yung si Island Ski. Natamsakan na kita. Yan mga lalabs. Padikitan yung nakapin. Ayan, Munawit Dinan, ayan. Dan from Marco Agustin, ayan. Munawit Dinan. Return to Marco Agustin, lalab. You're still there. Yan, padikitan si Kabukid Sol, mga lalab. Kabukid Sol, may dinikit na ako sa'yo kanina pero hindi ako nagbakas pala ako. Then, ayan, Munawit Dinan. Return to Marco Agustin, ayan. Kabukid, sabay mo ako ulit. Hindi ka pa naman muni. Ayan. Meron ka ng parang. Ayan. Kabukid. Ayan. Ipagsipag ni Kabukid. Marco Agustin, done to you from Harvey Blanc. Ayan, Munawit Dinan, thanks. Hi, Mudaing Channel, mag-shout out lalab.
Tamsak 37. Ayan mga lalabs, mag-washroom lang ako 2 minutes. 2 minutes lang mga lalabs. Ako'y magsi-CR lang, okay? Ayan, Mudaing Channel, mega love shout out. Good morning, Island Ski Vlog. Ayan, kabukid. Still playing yung video mo. Ayan mga lalabs. Ayan mga lalabs, bumalik na ako. Ikaw yung susunod ko finding Nemo. Ayan. Yan ka lang lalabs. Sunod ko kay ano. Yan pala si Madam. Ayan, Bibilos. Mega love shout. Okay. Yan pala si Madam Bibilos. Ayan. Yan, Madam Bibilos nagbaba ng bahay. Ayan. Mababahay mo, Harvey. Ayan, from Kabukid. Ayan. Mudaing Channel lalabs. How are you? Ayan. Unawit dinan, Dan. Ayan, Kabukid Soul, 4-minute watch. Kabukid Farm Vlog. Yan, dinikit ko na Kabukid sa'yo. Ayan. Yan, 7 million in the house. May nag-shout out. Ayan, love you Ashraf Dan to you from Marco Agustin. Yan, 7 million in the house. May nag-shout out. Umuhit na ba si Kabukid?
Ayan, dalawa na lang sa nakapin mga lalabs. Dalawa na lang isunod natin si Finding Nemo, ayan. Ayan, dalawa na lang sa nakapin mga lalabs. Dalawa na lang. Dalawa na lang, dalawa na lang. Ayan. Ayan, Kim, nagbaba ng bahay. Ayan. Nagbaba na. Marco Agustin nagbaba ng bahay. Yung mga lalab, dalawa na lang sa nakapin, dalawa na lang. Una nga para matapos na, isunod na natin si Finding Nemo. Yan, wait lang at naharang ako. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Kabukid Dan. Ayan, kabukid Dan sa'yo si Kim. Pabalikan na lang kabukid lalaw. Kabukid, return to Kim. Ayan. Ayan, isa na lang. Sa nakapin, isa na. Isa na lang mga lalaw, sa nakapin. Hindi ako na magsusukli. Ako na nadidikit. Ayan, kabukid. Nandyan si Finding Nemo. Nandyan pa ba si Finding Nemo lalabs? Nandyan ka pa, Finding Nemo. Ayan. Finding Nemo, nandyan ka pa. Nandyan pa ba si Finding Nemo lalab? Wala na ata si Finding Nemo. Sunod natin si Marco Agustin. Wala si Finding Nemo. Finding Nemo. Ayan. Yan, Bibilos Dan from Kim. Ayan. Madam Bibilos Dan sa'yo si Kim. Pabalikan na lang. Wala na si Kim Dan to you from Kabukid Soul. Ayan, Kabukid. Dikit ko na to sa'yo lalabs. Ayan. Umuhit ka na ba? Patingin nga. Ayan. Isa na lang sana kapin. 79 na. Isa na lang. Isa na lang sa nakapin mga lalay. Wala na si Finding Nemo. Yan, Kabukid. Pinabala kita lalaw. Ala, bakit nag 277 ka na lang? Nangain na ba si Lulu? Kabukid, kinain na yung mo. Nag-80 ka na kanina eh.
Nag-80 ka na kanina lalabs, kabukit. Nag-77 ka na lang. Ayan, nangain nga si Lulu. Mga lala. Ayan, nag-ano na ako. Kinain niya. Nag-86 na lang ako, samantalang kanina nag-90 na eh. Ayan, nang lapang na si Lulu mga lalab. Talaga to si Lulong ano, awa. Tingin mo kabukid yung bahay mo kanina, nag-80 ka na, nag-77. Yan mo daing channel ng gaban. Ayan, sa akin din, kinain niya yung 10 lalaw. Kaasar naman. Ayaw pa niya akong pagkalutin ng 90. Kim Dan, ayan. Kinain niya yung 10 sa akin. Azar naman. Yan, Kim, nangain na si Lulu lalaw. Kinain niya na yung inayuda ko sa Jury Dan from Kim, ayan. Baba ng bahay si Kim. Uy. Ayan, Joba Bros TV, may galag shout out. Hello, host. Jacket ka na lalabs, Joba. Ayan. Ka na magbaba ng bahay. Jacket ka na. Ayan. Anto sila, kinain na yung pinambanana natin. Sampo. Hello, ayan. Thumbs up, thank you so much. Ayan, City Grey Dan from Kim, ayan. City Grey Dan sa'yo si Kim, pabalikan na lang lalab. Tusok, ayan, thank you so much lalaw. Love, ayan, Joba Bros TV love.
Ayan, Kim. Ayan. Manang bahay. Di Joy, nagalag shout out. May jacket ka na, Di Joy. Lalo. Yan, Di Joy. Drop your link, lalabs. You have no jacket. You have no moderator. Ayan, Di Joy, nagbaba ng bahay. Ayan. Okay, anyone don't love me, please visit me and I will return to you. Ayan. I will check your house. Juba Bruce. How they will connect to you, Juba? You didn't drop your link. Thanks, host. You're most welcome, lalaw. Ayan, Kim. I'm here in your house, Kim. Hi, ayan, Juba. Bros, drop your link, lalabs. How they will connect with you? You don't have link. Juba, ayan. Drop your link, Juba, so that everybody will connect with you. You will not write your name, Juba. Just drop your link. And 4 million in the house, may galap shout out. Kim, I will connect this one to you, Kim. Ay. HRTV, may galap shout out. Ayan, tamsak dan host. Ang pusa ko kasi magulo. Umihi. Ayan, 5 million in the house. May galap shout out. HRTV, musta ka na, lalaws? Juba Bros, you need to drop your link so that people there will click your link, then automatically it will come to your house. Tamsak dan host, ayan. Go back to your video. You have video, right? Then down of your video they have what is this? Click the share there, share.
Then you will see there, you will click this copy paste or share, then click that one, then come back to me, then patamsak host. Tinatawag kita kanina na wala ka man ba? Ayan, Marco, daan na kayo kay Marco. Patamsakan na kita lala. Ayan. Hi host, good day. Ayan, from UAE. Ayan. UAE, may galag shout out UAE. Ayan. Yuri Magbanwa. Ayan. Dan from HRTV. Ayan. Dan tamsak host. Ayan, from UAE. Ayan, patamsakan yung nakapin mga lalab sa kanyang paparating na premiere. Cuba base. Ayan. Game, I will connect this one. Juba, you need to drop your link, not your name. Ayan, grabe, ang laki ng bawas sa akin ni Lolo. Lalabs, kinain niya sa akin 40. Grabe, oh my god. Dami niyang kinain mga lalabs. 40 talaga. Sige. Grabe, 40 kinain niya. Ay, nakakainis. Pinaghirapan ko yun ng ilang araw. Pagigil si Lolo. Yung napindot ko. Oh my god, nawala ako. Yung mga lalabs, nainis ako. Patuloy. Ito si Lolo. Pindot ko tuloy yung aking music mga. Narman ako. Kainis, sumimangot tuloy ako. Pasartong matanda. Ayan, patamsakan naman yung mga nakapit. Diba? You need to drop your link. Nakakainis mga lalabs. Inayan niya yung 40. Pasar. Ay naku. Pasar. Yan, Kim nagbaba ng bahay. Matt Dan from Kim. Sabi ka tatang.
Juba, go to your video like this. They have share there, share. One share. Down of your video, they have share. Click that one and you will see they have copy link. Copy link, this one. Click that one. Ang hirap naman mag-English ba? Okay, Juba, baby is smiling. In Korean, friend done to you, thanks from UAE. Ayan. RTV done sukli, thanks from Pine. Pagiging. Pinaghirapan ko ng 3 araw ba yun? Para umabot ako ng 90. Kinain na. Ayan, HRTV main link to me. Ayan mga lalabs, connect sa nakapin, connect. Ayan. Tapos na ba kayo mag-thumbs up? Yan, si Minoy in the house, magalang show. HRTV, done and thumbs up to you. Thanks so much. Samudayang channel. Thumbs up po sa nakapin. Ayan, from Harvey Blanc. Harvey, na-check mo ba yung bahay mo? Kinain na ni Lolo yung ano. Pero yung inayod ako sa'yo, kinain din. Saksa na kapin from Harvey Blanc. And 5 million in the house, may gawin siya. Live, nagbaba ng bahay. Mat Galaryo Dan, pasuklit. Patamsak, tusok may premiere. Hi, Director, may galab shout out. Director, you have no moderator. Drop your link lang. And Jonaski Magalab shout out. Oh, thank you so much, Juba. Juba Bruce TV. I will return to you, Juba. Ayan, 821 ako, host. Kinain sa akin lalags. Dami. Nakakainis. Nag-60 na lang ako. Opa Gangnam Style. Ngayon na upo sa may galad shout ha.
Ayan, Reno Pupusa. Tamsak po sa ayan. Ang ka ng jacket lalang. Ayan, jacket ho. Sa amin jacket ka na lalang. Salamat ho. Ayan, walang anuman. Tapsakan nyo na kapin mga lalang. Saan sa nakapin? Ayan. Yan, patamsakan na lang si Bicolanang Uragon mga lalabs. Oh my goodness. Ang dami palang ano. Ang laki pala ng bahay mo. Reno Pusa. Oh my god. Naghahalikan tong ano mo video. Ito yung video mo, Reno. 30K views. Ayan, di na ako magbaka sa Reno. Nidikit ko to. Thank you so much, Jonaski. Thank you so much, Lalabs. Thank you so much sa aking super chatter. Thank you so much, 5AED. Ayan. Koreano dating dikit. Ayan. Chuba Bros. Ayan. You give me flowers. Ayan, Reno. Dinikit ko sa'yo yung aking alagad. Dating dikit ako sa main channel. Ayan. Ang laki na ng bahay mo. 10,000. Ana all. Ayan. Artista ka pala dati. Oh my goodness. 2019 pa yan. Ay. Reno Pusa. Parang nakikita ko yan dati sa ano Kubaw ba yun? Kubaw ata. Yung ano yung sinihan doon na. Kubaw ba yun? Ganyan yung mga palabas doon eh. Doon sa Kubaw na yung old na sinihan doon. Na sinara. Yung may mga nagtitinda sa labas. Thank you so much sa aking super chatter na si Jonaski. Aking member na si Jonaski. Thank you so much. Hindi actor-director po ako, host. Ayan, mashallah. Kaya pala madami kang ano. Madami kang tagahanga. 10,000. Ang laki na ng bahay mo. Kaso wala nang pelikula simula pandemya. Na madaming naapektuhan yung pandemya. Maraming nawalan ng trabaho, gano'n. Love, okay.
Ayan, 5 million in the house. Mga love shout out. Wala nang work, walang project. Eh, kumikita ka naman sa YT mo, di ba? Ayan mo yung channel, dating dikit. Kumikita ka naman sa channel mo. Ano, Reno? Malaki siguro yung sweldo mo kay YT ah. Buti na lang nakasibat ng Canada dito muna. Nasa Canada ka pala. Akala ko nasa Canada ka na tapos meron ka pang YT. Diba? Nag-work ka na ng Canada ngayon. Magkano naman yung sinasweldo mo sa YouTube? Malaki na yung bahay mo. Pero sinasweldo ka ng 30K, tama ba? 30K. Yunaski, hindi man ito nagbaba ng bahay. So, talaga yung nasa movie. Sariling video daw na yan eh. Nakikipaglaplapan si Reno Pusa. Lapan, grabe laplapan. Kain na tayo, host. Baka nagugutom ka na dyan, ha? Salamat, Jong Official. Kumain ako kanina, love. Last October 11K lang eh. Tingnan mo ang laki. Ang laki ng kita mo, lalabs. Sana all. Malaki naman kasi yung mo eh. Malaki naman na yung mga wala ka rin yung sweldo. 11,000 ang laki nun. Malaki na yun. Kesa wala. Yan na rin upo sa ka. Kabilang ilis kita na dikitan, wala kang alagad. Yan lang iniikot mo galing naman po. Main channel niya yan eh. Alam ko na kadikitan ko na ito long time ago kay ata to eh. Yung bago pa lang ako. Thank you so much, Juba. Guys, wag natin kalimutan ang tusok kay Holt. Yan mga lalabs, tusukin nyo na. Di ko nararamdaman yung tusok nyo mga lalabs. Tusukin natin yung aking super chatter. Aking member, ayan, salamat sa kanyang palipad.
Ayan, Budaing Channel, done. Ayan. From Yobe, ayan. May alagad ako nemo kaso ayaw na magdikit. Iwan ko kay Lolo. Siguro madami nang nadikitan yun. Yobe o TW from Budaing Channel. Ayan. Budaing Channel ng baba ng bahay. Ayan, 10 million in the house. May galag shout out. Ayan. Upagang ng style lang. Saying yung harang ko naman sa pahar. O Reyno upo sa bago lang. Di pa nga nadating yung aking Google Pin eh. Yung mga lalaos. Bloody Coder, nagbaba ng bahay. May galab shout out. Ayan. Bloody Coder. Budaing Channel, ayan. Si Bloody Coder, napakatamad nito. Hindi lang siya, nagtingin-tingin lang. Kanina pa, hindi man lang nagbaba ng bahay. Ngayon lang. Makipaglaban ka dyan, Bloody Coder. Ayan, mga lalang. Juba, how they will connect it to you? You don't have link, lalams. Need the link. Darating yan, host. Ayan. Kung doon sa daw eh. Ngayong 24. Yung ngayong 24, wait ako. Nandito ako rin upo sa UAE. Pero yung aking Google Pin, pinadala ko sa Pilipinas. Pwede kaya yun? Yung magre-receive yung mama ko. Bigay kaya yun? Mashallah. Ganyan din gagawin ko. Uwi ako ng mga Ugos. Uwi na kami. Uwi na kami ng Ugos. At magbablog na lang ako. For good na ba? Pwede kaya yun Reyno? Yung Google Pin ko pinadala ko sa Pilipinas. Ang sabi ni Whitey sa email niya, darating siya ng ngayong November 24. So waiting ako. Pero nasa UAE ako eh. Pwede kaso dapat UAE sana mabilis dyan. Kasi pag dito naman sa UAE pinadala pa yun. If ever may ipapadala sa akin si Whitey. Kung uwi na ako ng Pinas, paano yun? Yung hindi naman ako dito. Kasi balak ko na rin umuwi eh. Pag ayan, Web House TV, may galang shout out. Nagbaba ng bahay sa Web House. Bibigay naman siguro yun sa nanay ko, di ba? Kasi nanay ko naman yun eh. Okay na rin yun, host. O kasi, uwi na ako next year eh. Kung maipapadala sa akin si Lolo if ever, wala nang mag-receive dito sa UAE. Oo nga. Ay, naupo sa daan, full pack. Sa'yo kaibigan, lupit ng content mo po. Ayan. Yun? Rated is PG. Bawal sa mga bata. Sipagan mo mag-vlog, may pera dito. Yun nga, mabilis ang pera sa Whitey. Okay, type my name and you will find my name. Okay, give me your name, Joe Bebes, Bruce. Ayan, help me grow guys. Ayan, from Bloody Coder. Ayan, mga lalabs. Tapos na kayong mag-connect kay Okay. Parang may tao sa
ko host sa Siargao ako mag-stay, doon ako mag-vlog. Maganda yung Siargao eh. Di ba may magandang ano doon? Dagat. Yan. Gangnam Style, nagbaba ng bahay. Ayan. Yung maganda dun sa Siargao. Andun yung si ano, yung magaling maglangoy. Sino ba yun? Tamsak, tusok sa premiere. Ayan. Ayan, 8 million in the house. May galab shout out. Doon kasi ako. Reasons. Nandun yung pamilya mo. Yung mga anak mo. Parang dati napapanood kita sa pelikula nung Reyna o Pusa. Ito lang puro kasi ano yung ano mo, pelikula. Laplapan siya. Yan Reyna, dikitan ko na din alam. Luba Bros TV, ayan. Udah yung channel, dan Tamsak from Jong Official. Ayan. Finding Nemo, OTW. Jimmy 7 ako dati. Ayan. Ano nangyari kay ano? Joba Bros TV, ayan. Papaluin ko na to si Joba eh. Sabi kong magbaba ng link. Then shout out. Mga lalas, pakunik naman sa nakapin. Bloody code. Mga lalas, padikit naman si Bloody. Sabi nandito siya para makipaglablaban, ang content niya laplapan. Ana all viral Reno Opus. Marami siyang views kasi laplapan eh. Dan sa nakapin, playing your harang post again. Yan, upa ng baba ng bahay. Gangnam Style, ayan. Gangnam Style again. Ayan. Jong now lang to habang wala pa ako sa Pinasan. Ibin million in the house, may galab siya. Global Bros TV ay daw. Masya Allah. With flowers. Admire mo ata si Joe Bahos.
Sabi ko sa kanya magbaba siya ng bahay. Hindi man siya nagbababa. Tagal ka na po ba Reno o po sa white? Matagal na ata yan yung official kasi malaki na yung bahay niya. Yes. Na-share lang yung pero ang bilis 10,000 ka na agad. Ang bilis ng grow ng ano mo ng channel. Reno. Kasi laplapan eh. Diyos, parang artista din yung face nito. Nagbibiro si Jong. Parang karatista ba Jong? Karatista. Ayan, Jong official main link to me. Ayan, parang mudaing channel. Ayan, pre-hacking course exclusively for $120. I will personally guide and instruct you like professional hackers. Oh my god, you're too scary. Daddy Coder. Don't hack my channel otherwise I'm gonna kick you now. Joke. Yung ibang mga regular subscriber ay ang bilis naman po ako mag 1 year na bansot pa din na yan. Marami kasing followers si Reno. Sikat siya kaya kilala siya ng tao. Reno po sa good luck. Patahakin mong karit kung saan ka masaya lang basta wala kang maapakang tao. Yung official thumbs up to my friend. Remember the big eyes? The big eyes. Ay mudaing channel. Ayan. Mudaing channel dan sa'yo si yung official. Pabalikan na ng laba. Ayan Nemo. Finding Nemo. Dan sa'yo si Reno Opusa. Yung official. Mudaing channel. Juba Bros. Kanina pa to si Juba eh. Di man nagbababa ng link. Mga loves. Connect kay Bloody Coder please. Yung official done full uploads. Ayan from UB. Andyan si pa si UB. Ayan. Full pack na yung official. Bloody Coder. Actually, ayaw ng pamilya ko kasi yung mga pilik. Ano kasi yun eh. Bawal man yun sa bata. Ano yun kung bata. Nakikita man yung ginagawa mo Reno. So, hindi nga nakasubscribe pamilya ko eh. Ayaw nila. Buti inalaw ni Lolo yan. Di ba yung laplapan? Buti inalaw na yan. Mayroon din si Lolo siguro makipaglaplapan. Ayan, love you Ashraf. Nandyan pa rin si love you Ashraf. Ayan post. Ayan, Bloody Coder. Pabalikan na lang si Jong official lalabs. Yan sa'yo, ayan. Pabalikan sa'yo, Bloody Coder. Ang dumidikit sa'yo. Alam ko si Bloody Coder nakakaintindi dito ng Tagalog eh. Bloody Coder. Artista ako was. Ayan. Ayan, artista si Reno Opusa. Marami ka sigurong chicks. Marami kang pinapapak sa pelikula mo. Totoo ba yun? Totoo ba yun, Reno, yung palabas mo? Pinapapak mo talaga sila. Ayan. Lars LTV Vlog. Good morning, madam. Shout out.
Ayan, may jacket ka na, Lars. Pwede ka na magbaba ng bahay mo. Ayan. Love you, Ashraf. Ayan, Lars, LTV vlog. May jacket ka na lang. Rino Pusa, ayan. Derek Dan from Love You, Ashraf. Tamsak siya, premier ko, salamat. Ilalap, tamsakan natin yan. Magbaba ka ng ay, may ang trabaho, wag dadalhin sa bahay. At perfect lang ba? Iba ang person. Isa trabaho. Daw, boy. Patamsak. Bloody coder. Balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Lars LTV, magbaba ka ng bahay nang madikitan kanila, matamsak yung premiere mo. Yung official, nagbaba ng bahay. I've been in showbiz for almost 10 years now lang. But that. Eh, di ba? Okay, Joe Babros TV, okay. Yan bro, yung channel ang maba ng bahay. Lahat kapwa ko artista nag-vlog halos lahat. Kasi, ayan, Irene TV, tusok host eh. Ayan, Madam Irene TV, megalab shout out. Binisita ko rin. Lagyan ko ng jacket na. Ayan, Madam Irene TV, kumusta ka na, Madam? Ayan, mga lalas, padikitan si Irene TV. Nag-LS din yan. Irene TV, tusok ho. Salamat sa patusok dyan, Madam. Ayan. Upagang Nam Style. Ayan. Rino Pusa, pakicheck po. Mag-email ako kayo. Uli bukas bigyan ko yung kanta sana. Tuhan mo from direct. Love you. Rino, may message sa'yo siyan. Irene, ayan o, OTW. I'm sure I'll check. Laman ba? Ayan, love you, Ashraf. Dan from Jong official. Ayan. Thank you so much, Direct Rino Pusa from Love You, Ashraf. Dilakatan ni Love You, Ashraf. Love You, Ashraf. Dan Pulpak from Jong official. Ayan. Stay muna, host. Tiga lang Harvey Blanc. Ramsak ba? Yung mga lalabs, tapos na ba kayo sa nakatingin? Ayan. Ayan, Bloody Coder. Isa na lang kay Bloody Coder, isa na lang mag-18 na siya, mga lalabs. Pwede kita nyo nakapin, mga lalabs. Ayan, mga lalabs, pwede kita nyo nakapin. Isa na lang. Kapin natin si Madam Irene TV. Ayan. Ayan, isa na lang po sa nakapin. Jamaica lalams. Ayan, from Juba Bros TV. Ayan. Isa na lang po sa nakapin. Isa na lang. Please mga lalab, isa na lang sa nakapin para mapalitan na natin.
Thanks at Jong OTW from Love You As. Tamsak lang video, ayan, from Jong Official. Upagang non-stop. Ayan. Ito lang mga lalab sa nakapin, isa na lang. Lang sa nakapin mga lalabs. Ayan. Dan nakapin, ayan. Ikitan ni madam, ayan. Ayan, nag-80 na si Bloody Coder, nag-80 na. Balikan ko maya, video mo, host, wag ka. Kontra. Ayan. Ayan, Ayan, Bloody Coder, baba mo na kita lalabs. Ayan mga lalabs, pwede kita niyong nakapin. Ayan, Bloody Coder, pwede ka nang maglapag ng iyong bahay. Yung official, dan full pack sa'yo from Lars LTV Vlog. Play Jong. Baba ka ng bahay mo, Lars LTV Vlog, para masuklian ka ni Jong Official. Yan, Love You Ashraf, ang baba ng bahay. Yan mga lalabs, thanks host, walang alaman po madam, Irene TV. Mga lalabs, baka nakakalimutan nyo na si host, pagtamsak naman kayo sa akin. Pagtamsak naman kayo dyan lalab. Tamsak na lang kay host. Ay. Juba, yes. Juba lalabs. Ay, ayan. Tamsakan ko pala si Lars, may premiere pala. Yan Lars. Wala pang nagtamsak sa'yo. Post patamsak sa short video, salamat idol. Ayan. Wala ko napunta na kita kanina. Yan sa nakapin. Love You Ashraf, dating dikit. Bikini naman, hindi ka pa dikit sa akin. Ayan. From Finding Nemo. Ayan. Rabi Vlog, nagbaba ng... Ayan. Lars. Kinalimbang ko na Lars. Yung ano, ayan. 5 PM. Being amin. Premiere. Irene TV, dating dikit, patamsak, tusok, may premiere. RB Vlog, dan full pack sa'yo, pasukli, salamat.
Salamat madam sa pagkalimbang. Ayan, Lars Dan, full pack sa'yo kaibigan from Jong. Ayan, Maria, Madam Maria, good day, boss, thumbs up. Maria, madam, meron ka na pong jacket. Finding dating dikit sa'yo, Dan, thumbs up, thank you. Salamat, Jong, from Lars LTV Vlog. Ayan, for Melon and the House, may galang shoutout. Kabukid song, ayan. Yan pa si Kabukid. Yan, Irene, at W sa'yo si Jong Official. Kabukid, nandyan ka pala lang. Maria, madam, ayan. Dan sa'yo si Jong, balikan na lang. Ayan, Jory Magbanwa, ayan. 6 million in the house, nagkalap siya. Ayan, Irene TV. Ito yung aking likod. Lars LTV Vlog Dan. Dikit pasok lipot. Thanks pa thumbs up. Pusok may premiere. Ayan. Alalams. Pathamsa ka naman si Bicolano Orago. Ayan, music. Ayan, Irene TV. Bukid Sol, nagbaba ng baha. Bukid Sol, lalam. Irene TV Dan, full pack from Jong Official. Ayan. Kabukid Vlog Dan, full pack sa'yo from Lars TV Vlog. Ayan, 5 million in the house. May galag shout out. Ayan, Kabukid Sol, nagbaba ng bahay. Kabukid dating dikit. Patamsak, tusok sa premier. Ayan. Bakas lang po para mabalikan agad.
Paharang host, ayan, salamat naman sa paharang dyan, lalabs Jory Magbalo. Ang sakan si Finding Nemo, ayan. Opa Gangnam Style, ayan. Opa Gangnam Style, lalabs. Connect to Opa Gangnam Style. Ayan, dan sa nakapin from Jory Magbanwa, ayan. Madam Irene TV, pabalikan na lang po si Jory, dan daw po sa'yo, ayan. Ayan, 6 million in the house. May kalag shout out. Jory Dan, thanks from Irene TV. Yan mga lalas, patamsakan naman si Bicolanang Paragon dyan, mga lalas. Yung ating music. Kumusta ka na, Madam Irene TV? Hindi ako nakakapunta sa iyong kasi yung aking ay pangit. Schedule lang aking duty. Ayan, Yube. Jory Magbanwa Dan Pulpak from Yube. Ayan, Kabukid Soul nagbawa ng bahay. Kabukid Soul, isa-isang beses ka lang magbaba lalabs, ayan. Kaya kinain yung banana mo kanina. Yung binigay ko sa'yo, kinain. Nag-80 ka na kanina eh, 280 ka na eh. Yun, nag-261 ka na. Oh my God. Ayan. Ayan, in the house, may galab shout out. Ayan, i-obey dan rin sa'yo. Salamat. From Jory Magbanwa. Dang channel, still there.
At kakalat yung aking pusa. Yung aking pusa ay nagkakalat. Hawi enough siya kada. Kakalat yung pusa ko. Hey boy. Hey. Ayan, kabukid soul, nagbaba ng bahay. Ayan, Irene TV. Aking matabang pusa. Ang ginawa nitong pusa ko. Ayan, dalawa na lang sila. Tumuli na in the house, mag-love shout out. Yobey, baba mo bahay. Ayan, from Kabukid Soul. Yobey, baba mo bahay. Pusa ko. Kalat. And 2 million in the house, mag-love shout out. Umihi yung aking pusa. Yan. Ayan, nagbaba na ng bahay si Yobey. Okay, so. Unfold. Odds. Million in the house, bigla. Ba't nagluway ka? Pa yung post. Maria Dan, from Jory Magbanwa. Yung mga lalabs yung aking pusa. Nakasimangot. Kasimangot. Hawi po. Hey viewers, lalabs. Hey hi. Kumain siya mga lalabs. Say hi, mom. Kumusta? Makita nila? Say hi. Say hi. Baka na. Yan, nice color. Ano siya? Yung kulay ng pusa ko, ano daw yan, meaning niya eh. Money. Cute ni pusa, ho. Cute tikati. Ano siya mga lalabs? 5 kilos. Malaking pusa na parang aso.
tao. Konti na lang sila, buti naman, ayan. Sa Bukidnon. Yan, anong breed yan, host? Ano siya lalab? Siberian cat. GL Twins Vlog Canada. Ayan, host, tamsak. Ayan. Ayan, meron ka na pong jacket. Ano po siya lalab? Siberian. Ayaw niya magpakarga, nagagalit siya. Sumisimangot. Ang balahibo niya eh. $3 million in the house. Migalab shout out. Ganda niyan, host. Oh, lalabs, ano siya? Cute siya, cute. Makapal yung balahibo niya. Kaso lang yung balahibo niya madikit sa mga damit. Oh, 4 million in the house. Migalab shout. Yung music. Yan, dalawa na lang sila. Yan, kabukid, nagbaba ng ba. Ayan, 4 million in the house. May galab shout out. Tapos kung mag-ilis mga lalabs, ako'y magsasaing na para bukas. Pang baon. Ay, ang hirap mga lalabs pag nakatira sa abroad. Kala nyo ba yung salitang abroad, masarap lang yan sa salita. Pero pag nandito na kayo sa abroad, naku, ang hirap. Hindi naman magandang nasa abroad. Madali nga ang pera dito pa. Palayo naman sa pamilya. Oh. Maganda lang yung salitang nasa abroad. Ayang Mudaing Channel. Hello, Kabukid Soul. Mga lalabs, hindi porket nasa abroad madaming pera. Akala ng mga tao sa Pilipinas yung mga nag-abroad madaming pera. Wala kaming pera. Puro lang padala. Nasa UAE po ako. Anong oras na dito? 4:42 in the morning. United Arab Emirates. Palainit.
Angati. Yes, Maui boy. Want to sleep now, nang? Huh? Hmm? Anong oras na dito? 4:43 ng madaling araw. Eh, yung pasok ko mamaya pa naman na ano. Launa pa yung pasok ko ng Hindi po, nasa UAE po ako. Sana makauwi na ako. Sa UAE po ako, madam. Ayan, 4:44 na. Ano sa Pilipinas, anong oras na? 4 hours lang yung agwat ng UAE sa Pinas. 4, 5, 6. Ayan, 8:44 na dyan sa Pinas. Ayan, 6 million in the house. May kalab-shout. Uli na. Next year, madam, uwi na ako. Mga August, ganun. Ano na ako, for good. Ano na ako dito, madam, 8 years. Walang uwian ng Pilipinas. Pero diretso lang. Uwi na ako mga August. Kalahating buwan ng August, for good. Ay, Pauline, may galap shoutout, Pauline. Ayan. Loves Pauline. Hello, hello. Ayan. Ayan, Casey TV 0405. Hello po, host. Ayan, may galap shoutout. Casey, may galap shoutout. Lugay na di ay. Ayan, Sige, Casey. Sige lang, baba ka ng bahay. Ang oras ng... Kaya mamaya pagkatapos kung mag-ilis ako yung magsasaing. Ayan. Million in the house. May galap shoutout. Wala nang tao. Ayan. Silent Sweet Vlogger, thumbs up. Ayan. Hi Eileen, kumusta ka na, lalabs? Salamat sa pa-thumbs up kayo. Mayo ki may work ka dihahos. Pagod na ako dito, Madam Irene. Gusto ko nang bumalik ng Pilipinas. Kasi matagal na rin ako dito, 8 years. Mas wala pa akong anak. Kailangan ko nang magpabuntis. Lumagpas na ako sa kalendaryo. Trabaho ng trabaho, wala namang paglalaanan. Ayan, Island Sweet Vlogger, nagbaba ng bahay.
Opo, hehe. Tatanda na ako dito, madam. Wala pa akong anak. Kaya nga uwi na ako ng Pinas. Magpapabuntis na ako. Magpapabuntis. Ayan, dating dikit isay. Ayan. Tawa tuloy si madam. Yan mo yung channel ng baba ng bahay. Yung mga lalabs hanggang ano lang ako 5 o'clock. Ay, 4, 5. 10 minutes na lang mga lalabs. Kailangan ko rin matulog. Tapos na lang uli. Gusto kong magpagkano para may dito madami ditong gwapo dito sa UAE. Kaso lang pag dito ka nakatira parang wala ka nang pakialam. Parang normal. Maghanap ka madam online. Tubo ba ng jowa, Madam Irene? May asawa ka na ba? Bigyan kita madami dito ba? Gusto mo ng kachat? Na ibang lahi? Marami dito. Naghahanap ng Pilipina. Ako gusto ko kasi yung pangasawa ko Pilipino din. Ayaw ko ng ibang, wala akong sinabing ayaw ko ng ibang lahi. Gusto ko lang Pilipino. Hahaha. Number madam ng kachat. Highland Sweet Vlogger Dan and thumbs up to you. Thanks so much. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Or in mga lalabs hanggang 9 na lang po ako. Okay, matutulog. 8 minutes na lang mga lalabs. Yan mo yung channel na bawa ng yung pusa ko kasi magulo.
Hinihintay ako, hindi natutulog na hindi ako natutulog. May na. Mapabuntis ka lang, Shuhada. And room vlog, bakit ngayon ka lang? Out na ako lalang sa room vlog. Ngayon ka lang pumunta. Ayan, i-watch ko na lang to room vlog. Ay po, ang pader. Ayan. Na. Dating lablab na kita, oh. Sige lang po. Ayan, room vlog. Ayan, room vlog. Ayan, nandyan pa rin si Juba. Ayan at parang ka case. Yan, 6 minutes na lang mga lalabs. Ako may isip pa rin. Kapoy ng mga bana hahana ay wala ka pang asawa, Madam Irene? Talaga ka pa? Ayan, dati akong dikit. Boss, hingi sana ako ng pabor kasi pwede mo ako mag-play sa playlist ko. Salamat. Kiron Blanc, ano mo yan, di ba main channel? Ang vlog. Sige ron vlog, i-play kita ngayong patapos ng aking NF. Yung vlog main channel mo yan, di ba? Ano yung bahay mo? Ay, Juba. Yan, 3 minutes na lang mga lalas, mag-out na ako. 1,500,000 pa rin. Talang, mag-aalas 5. Yan, 2 minutes na lang. Juba?
Bye-bye, see you tomorrow, Juba. Madam Irene, salamat po madam sa pagbisita. Ron vlog, i-play kita ngayon ha. I-play all, naka-play all na ba yun? Naka-playlist na ba yung ano mo, video? Tingnan ko nga. Igarong vlog. Kada buntag kaga-live ko. Ang ano po yung ano ko dito? Alauna, 1. Alas 5 ng madaling araw dyan. Araw-araw ako nag-DLS, madam. Same time. Yan, alas 5 ng madaling araw. Alas 5 ng umaga dyan sa Pilipinas. Alauna. Ng madaling araw. Yan ang mga lalans. Meron vlog. Tiningan ko na yung video mo. I-play ko yan. Iwanan ko lang sa akin. 43 lang naman yung video mo. Ay. Yan, Camille Albino vlog. Spout na ako lalo. Daeng channel. Thank you so much, Lala. I will leave now. Okay, Madaeng. Thank you so much, Lala. Joba Bruce, thank you. Maraming salamat sa lahat na pumunta. See you tomorrow, mga Lala. Bless us all. Madam Irene.